Ayan. Hello po. maganda magandang gabi sa ating mga fb Live. And uh, kanina po ay nagkaroon tayo ng mga technical difficulties. Ayan. Sa ating uh, presentation, kaya po uh, nirecord na lang natin itong ating um, FB Live. But regardless that we uh, want to deliver you the best. Kaya naman po talagang uh, we're aiming and recording this uh, para po mapanood ng inyong group at maging encouragement po sa inyo. Ayan. Again, si Teacher Best. J Lord kasaliya mula sa mga wisdom mula kay Teacher Best. Okay, shout out po muna tayo sa ating mga ka FB na talagang sumubaybay sa ating FB live kanina. Kay Ma'am Susan Komahi, Ma'am Lilibet Canas, Ma'am uh, mula ito sa Cebu si Ma'am uh, Luvi Pascua ng Naga, si Ma'am Fedulot Si Ma'am Susan Kumahig sa Mindanao. Okay, si Ma'am Diane Lim Sabong, Evelyn Pacon, Julie Agustin at Ma'am Tishang Di Guzman mula sa Baguio City. Maganda-maganda gabi po sa ating lahat at sana po tayo ay safe na safe sa ating mga kinalalagyan. Ayan. Shout out din po kay Ma'am Maria Bromuela. Si kay Teacher Marie ng Kainta. Okay. Kay Ma'am Monica Cabrera sa Laguna at kay Ma'am Jeanette Del Rosario. Siyempre po, kayo po ay namimisa namin lahat at sana po magkita po tayo the soonest. Shoutout din po kay Ma'am Sheila Uy, kay Ma'am Anilor Sartilio, kay Ma'am Mirna Bajola, kay Ma'am Nicolai Marquez, ayan, Ma'am Chofinas Mandoy, Mandoy, kay Sir uh, Enrique Pamacruz mula sa Kainta, Sir si Kuya Rick, ayan, okay, si Vanji kasaliyan na aking uh, hipag, ayan, magandang gabi sa inyo dyan sa Laguna, ingat kayo dyan, at si Mark Joseph sa Monte na talaga namang Sir, Maraming salamat po sa inyong encouragement. Talagang nakakalakas ang loob na kayo po ay nagme-message sa akin. Ayan. Okay, wag po natin kakalimutan i-like and subscribe ang ating Facebook account mga wisdom mula kay Teacher Best at ganun po ating YouTube account mga wisdom mula kay Teacher Best para po makapanood kayo ng mga videos na makapagbigay ng encouragement sa inyo. maganda po dito, inilagay na po natin sila in a playlist para po pag nyo po kahit napaka-busy nyo po sa buong maghapon sasabihin ko po sa inyo na talagang tuloy-tuloy nyo pong mapapanood 5 minutes per topic, ayan ang lahat ng mga videos natin doon Ayan, maganda maganda gabi muli sa ating lahat, ang mga nanonood dito at sa saan man po kayong dako ng mundo. Maring napapanood niyo po ito late after our uh, premiere. Uh, maraming maraming salamat po for watching at mag-ingat po kayo saan man kayo naroroon. Lagi po maghugas ng kamay. Ayan, so hindi ko na patatagalin at tayo po ay dadako na sa ating discussion for tonight. And bago po ako mag-simula ng aking power ng aking presentation, I'll be uh, posting a question na pwede po nating i-comment sa ating comment section yung ating um uh, atin po uh, uh, nasa isip, yung ating mga saloobin at ating mga katanungan. And ito po ang aking mahiwagang tanong, nong, no. no. Ano kaya ang pumipigil sa isang tao para magbago? Ayan. Ay, ano nga po kaya ang uh, mga factors na, na nakakapigil sa tao kung bakit di siya nagbabago? Because ang topic po natin ngayong gabing ito ay nothing will change unless you change talaga naman po. Bagong-bago na po tayo pero may mga bagay na talaga pong nakakahindran sa atin, nakakahinder sa atin para tayo ay tunin na makapagbago. So let's post it, let's uh, Uh, share it sa ating comment box para po tayo ay makapagkwentuhan, makapaghuntahan at mamaya po ay aking uh, isa-isang babasahin at sasagutin. Kung um, kung sakali man po ay sa ating uh, chat box po ako magre-reply ng ating uh, mga insights tungkol sa inyong mga katanungan at sa inyong mga uh, gustong bigyan ng liwanag mula sa ating topic for tonight. Ayan. So, siguro po, wala na po tayong hihintayin pa kung di tayo dumako na sa ating discussion. And, ayan. Okay, let's begin with our topic. Can everybody say, this is my best life ever? Sino po dito naniniwala na best life niya ngayon? Ayan, talaga naman pong totoo po na ito na po ang best life uh, ever natin. And I would like to begin it with, with a story that's something funny. Ayan. Ito po yung ang title ay The Camel Story. Ayan. So, merong maglolong camel. Ayan. At sila, ang, ang lolong magcamel nito, they were in a convo. They were in a, in a conversation. And sabi po nitong uh, apo doon sa kanyang granny, Granny, may tatanong ako sa iyo. Ano yun, apo? Ayan. Bakit po ang kapal at ang hahaba ng mga eyelashes natin? Ayun, ang nga naman ng mga eyes, eyelashes ng mga camel. Sabi nung lolo, ganito kasi 'yon apo. Sa desert, malakas ang hangin. At kapag umiihip ang hangin sa buhangin, ang mga pilikmata natin ang sumasangga sa mga ito para di ito makapuwing sa atin. Ayun. So sabi nung apo, ah, okay. Eh lolo, lolo, may tanong pa ako. Bakit mahahaba ang ating mga binti, ayan, mahaba nga naman ang mga binti ng mga kamel. Okay, sabi ng lolo, eh kasi apo, yung, kung maikli ito, eh maaaring hindi na tayo makahakbang kapag lumubog tayo sa buhangin. Kaya, uh, pabor, ayan, advantage ang mga mahaba ang binti. Ayan, okay, sorry sa so, mga medyo hindi na-bless ng mahabang binte binti. Ang sagot ng apo, ah, eh, lolo, may tanong pa ako. Ang galing-galing talaga ng mga sagot mo, Lolo. Okay, bakit tayo mayroong frigider sa ating likuran? O, okay, ung ano may frigider nga naman sa likuran. Okay, sabi ng Lolo, eh kasi dyan natin iniimbak ang tubig at pagkain natin habang naglalakbay sa mahabang desyerto. Ang kulit mo naman, apo! Sabi nga ganun ng Lolo. Okay, eh Lolo, may isa pa akong tanong. Naku, karaho kang bata ka. Ang dami-dami mong tanong. Tumigil ka na. Lolo, isang-isa na lang. Yun. Ano pa yun, Apo? Sabi nung, sabi nung Apo sa Lolo. Eh, Lolo, sabi mo, kaya, kaya pala mahaba ang pilik mata natin ay para di tayo mapuwing at mahaba ang mga binti natin para di tayo lumubog sa puhangin. Kaya pala may prejudar tayo sa likod ay para di tayo magutom o mauhaw sa ating paglalakbay. Eh tanong ko, Lolo. Anong ginagawa natin sa zoo? Ayan. Ano ang ginagawa natin sa zoo? Anong ginagawa natin sa kulungan? Anong ginagawa natin sa kahon? Today, we will come out of our box. We will think out of the box. And the title of my topic this evening is Nothing Will Change Unless You Change. Okay, but before I sail on my discussion, who knows the movie The Spartan 300 or The 300 Spartans? This is a box office hit way back 2006, okay, 2006. Siguro mga makabagong palabas sa tayo, hindi tayo makarelate, ano, okay. In the 300 Spartan, there was a scene where King Leonides asked the Arcadians what is their profession. Then they responded, they were just simple workers. Then he turned into his battalion and then asked them about his famous line, Spartans, what is your profession? Ayan, so then they howled in reply, Fierce and Strong. Ang sagot nila, Ahu, Ahu, Ahu This evening, as I asked these fierce strong generals in this FB Live, the questions that echoed in the mountains of Sparta. Spartans, what is your profession? And you generals will reply, Ahu, Ahu, Ahu. Again, again, Spartan, what is your professions? Ahu, ahu, ahu. At alam ko, nag-aahu, ahu, ahu kay dyan sa inyong mga tahanan. Okay, let's have our topic. Nothing will change unless you change. There are four keys that I want you to catch. Okay, your takeaway from this talk. And the, the title again is Nothing will change unless you change. Okay, puntahan na natin yung apat na points. But before that, give me an, a second para tayo ay makainom ng tubig. Okay. Number one. Number one is the speak life gesture. Okay, the speak life gesture in the book of Proverbs, sabi po doon, death and life are in the power of the tongue. Okay, ang buhay at kamatayan daw ay nasa ating mga labi. Okay, nasa ating dila. Okay, we will talk about the power of declaration. Because death and life are in the power of the tongue. Your words spoken are seeds of prophecy for your success. Why did I mention seeds? Bakit ba buto? Okay. Because the moment you speak those words, it sprouts and grows and blossoms in the quality and type you plant it. Okay. Say for example, you speak negative words. Di ko kaya yan or I can't do it. Then it happens. Di mo nga kinakaya. Kasi sinabi mo na hindi mo kaya eh. You fail because you prophesy to your future that you are unable. Instead of saying di ko yan kaya, why not say, paano ko yan kakayanin? Saying di ko yan kaya is actually the laziness of the mind. It is saying at once, I do not want to come out of my comfort zone. And I do not want to, count to come out of my box. Ayan, pinag-usapan na naman natin yung box. Okay. Another thing that we say tactlessly, wala akong pera. Ayan, di ba? Marami tao nagsasabi, wala akong pera. I don't have money. And hindi, nga, hindi nga nakakapera. Okay, bakit? Because uh, we always say, uh, we always say, wala tayong pera. Kaya hindi, nang, hindi, nga tayo nagkakaroon ng pera. Okay. There was a crystal formation research in Japan by Masaru Imoto in 1994. He made a research on a crystal formation of water samples with words pronounced on water and watch it in the microscope. And here are the results. Okay. Napansin niyo do sa, sa ating... Uh, Slides. Okay, pag sabi, Uh, sinabi niya doon sa sa tubig, you disgust me. Okay? At ito po yung crystal formation na na-create. Okay, nung sinabi niya naman na you fool. Okay, ito naman po ang crystal uh, formation na yon. Okay, 'di ba? Ang pangit, no? When you say the word evil, ayan, 'di ba? Merong dark hole pa doon sa crystal formation. Okay. On the other side, okay, when we say the word thank you, ayan, makikita niyo naman po These powerful words made uh, visible by Masaru Imoto, makita po natin na napakaganda ng formation ng crystal. pag sinabing thank you. When you say the word peace, ayan. When you say the word love and gratitude, kaya sasabihin nyo lagi, salamat, mahal kita. Okay, what comes out of your mouth? This is the question for today. Is it despair? Is it home hopelessness? Is it murmur? Is it negativity? I I tell you speak life okay are you always saying it's hard i can't reach my quota i cannot do it that speaking death sinasabi mo na agad ang kamatayan death or of, of a possibility of getting good results sinasabi mo na agad hindi hindi ito magkakaroon ng magandang kahihinatnan because initially sinabi mo na agad na hindi ito possible mangyari therefore i say to you speak life okay also we need to modify our vocabulary we need to add words that adds value okay you know what if you want to be an expert on a certain field you must intentionally learn the language of that field Include words that would give you the feel that you are an expert of that field. Say, for example, if you are, if you want to be a doctor someday, your word vocabulary would be surgery, anesthesia, prescription. Okay, if you are a banker, what would be the words na lalabas sa iyong bibig? Siyempre, tungkol sa pera. Ang usapang, usaping pera. Yan. Can you give some more examples na pwede natin na naiisip nyo ng mga... Uh, okay, if you want to be a, a, a stockholder or a, Uh, if you want to be a stock trader you talk about bulls uh yung uh yung movement ng uh, ng ng uh, ating graph sa stock market ayan so try speaking out and enlarging the vocabulary modifying the vocabulary in order to fit on those uh, on those things okay if you are in sales what are the words that you might want to speak ayan syempre pag nasa sales ka eh di mga targets quota ayan So, lalabas na rin yung iba pang mga salita, okay? If you're excited about reaching your quotas, what are the words that, that you want to say? Uh, siguro, sasabihin mo, I'm a champion. Pupunta ako sa ganitong lugar bukas. Ayan. Sasakay ako ng ganitong barko. Ganito kalaking mga cruise, Okay? Learn to speak life. Okay. Point number two, get ready. Okay. The ready to fight mode. Ready? We need to have a ready to fight mode. Okay. Another story is the cat story. There was a cub. Okay? Isang maliit na uh, na leon. A baby lion captured in the jungle of Africa by an old man animal enthusiast. Coming back in a village, he placed that cub in a cage together with other animals in the backyard. But that cub is the only wild animal he there. So he was on his company of different varieties of domestic cats. He grew thinking that he was a cat. halanya buong buhay sa katulad ng mga pusa he ate like a cat he played like a cat he slept like a cat he sounded like a cat he smelled like a cat and he believe he is a cat until one day in their travel to England dahil bumalik na yung uh, zoologist doon sa sa kanyang bayan sa England to his master homeland upon passing through the jungle, he saw several wild animals coming to attack their cage and threatened his friend. He being much bigger in the cage, took the lead and hole in anger. Meow! Then the attackers outside the cage says, Growl! And then he responded, okay. And then suddenly ano, on the first for the first time of his life nakita niya parang bakit ganoon? Sila yung kamukha ko tapos ako yung uh, ako ay uh, I'm like the, the biggest one here. And so upon his anger, nagpako yung niya unti-unti from the me. And he finally realized he is a lion. It is important for you to a uh, fight for you to begin to fight once you know your purpose and your identity. In order to position yourself in a battle, you must first know your identity and purpose because no one really succeed without first checking what he is capable or incapable of. Okay, di ba? Hindi mo alam paano ka pupunta sa laban kung hindi mo alam kung anong kalakasan mo, anong kahinaan mo, anong soft spot mo, ano pwede mong ipagtanggol the, the moment atakin yung soft spot mo. You need to know who you are. You need to know your identity. You need to know your purpose. Okay, another thing that I want you to understand is uh, in this uh, fight mode is you need to join the race. Okay, join the race. What would be the sense of wearing jersey if you are only a water boy or buying a racket and keeping it in your closet Sabi nga nila um if you want na maggitara at maging magaling na gitarista, pumili ka ng gitara Actually I did that Okay I bought a guitar and waited months expecting I might learn but I didn't but I didn't Okay up until now hindi po ako marunong Why because I hung, I just hung the guitar on the wall and displayed it in our wall. You need to join the game. Be on the place where the battles happen. Position yourself in the track. In navigation, you need to launch your ship off to the shore. Kasi anong say-say kung nanonood ka lang at hindi ka kasali sa uh, sa paligsahan. Okay, just like the sabi ko nga kanina, yung ship. Uh, a ship is actually... Safe in harbor, but that is not what ships are for. Okay, how can you know if the ship is unbeatable or unsinkable? Launch it into the uncharted ocean. Let it face the strong waves, let it sail through the mighty winds and let it cross in the eye of the typhoon. You cannot say it possesses those attributes if it stays floating and resting in the harbor. When tested, you can prove its credibility. kailangan mong masubok eh. So, kailangan i-launch mo. Kailangan pumalaot. Hindi pwedeng laging nasa pier. Okay? Ang barko. And once nasa pala, nakalaot naka na, actually, this is the, the point of Christopher Columbus, Columbus when he said, you can never cross the ocean until you have the courage to lose sight of the shore. Kailangan meron kang courage. Kailangan meron kang kasan loob. What if I fail? Is it okay? Is it perfectly okay to fail beautifully? Takot kasi tayo matalo eh. And uh, you know what? Ang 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 pinaka uh, pinaka reason kung bakit hindi tayo nagpo-pursue ay dahil uh, natatakot tayong bumagsak, mag Okay. Well, well, failing doesn't mean it is the end of it all. Fail until you realize it's a chance to revise your strategy, to reinvent yourself within your gifting. And failing for you to discover, fail for you to know how much you can commit yourself to such discipline. Yun po yung pu'yong objective natin. Fail is a chance to revise a strategy again, opportunity to reinvent yourself, and time to discover. Fail as many as you can, but stay in the game until you taste the fruits of your persistence. stay in the race. You need to stay in the area to win because victories are won in the battlefield. This is where the law of the hassle this dictates. Okay, ano ba yung law of the hassle? If there are 20 doors and all of them are closed, look for the 21st. Yan po yung sinasabi ng law of the hassle. Minsan, sasabihin natin, uh, hindi, ayoko na, magigive up na ako kasi ang dami ko nang natry, pero nagfail na, nagfail, nagfail na, nagfail. You know what? If there are 20 doors, sabi nitong ating quote, and all of them are closed, look for the 21st. Do not stop. I'll, I'll repeat again, do not stop. There is a risk, there are losses. We sometimes fail, but we are not a failure. We just become one once we admit that we are one. Nevertheless, stand up and fight. Again, I ask, Spartans, what is your professions? Ahoo, ahu ahu aya that's the battle mentality you become unbeatable when circumstances no longer restricts you in the pursuit of victory finding your way out means moving forward persistently even if you are in a quicksand and you are gasping for air because your head is the only thing above the surface do not quit until the end you are never winning if you're if uh, you are near winning if you keep on keeping on and uh, another point is you need to practice. Okay. Prepare for the next competition. After winning, you need to practice and prepare for the next competition. You should always be on the offensive mode. Always forward. Because a champion never stops. He aims higher. And be con contagiously con aggressive. Dapat continuously and contagiously aggressive po tayo. yung hindi ka nagpapatalo sa sitwasyon. We might be in the pandemic situation. We might be in the crisis. But I tell you, this is the time to be courageous. And this is the time to be consistently aggressive to the things that you want in life. Number three point, now is the time. Wala nang ibang panahon, kundi ngayon na. Do not procrastinate. Some of you may say, maybe it's not yet my time. Sabi ng iba, hindi ko pa time, baka naman ina sa banda pa riyan ako mabibigyan ng pagkakataon how did you know that this is not your time some of you may say i've done everything i could how did you know that you have done everything that you could well timing is not something we wanted to wait it is something we create it is not the time to quit because i don't know how to quit because quitting is not in my vocabulary yun dapat ang ating kaisipan hindi natin hindi natin uh, tatanggapin ang salitang quitting. Wala tayo sa ating vocabulary na mag -quit. When change, uh, we talk about change, and when change is happening, kailan nga ba nangyayari ang change? Okay. We, uh, uh, ang sabi, minsan pinag-uusapan natin, kailan ba nagbabagong isang tao? Well, actually, sabi po ni Albert Einstein, the definition of insanity is doing the same thing over and over and expecting a different result. Kung nag-iisip ka na magkakaroon ng ibang resulta pero hindi mo namang binabago, sabi ko nga sa topic natin, nothing will change unless you change. Huwag ka mag-expect ng bagong result kung pareho pa -pare na paraan ang ginagawa mo? Okay? Change happen when you are you might be asking when what is change? Okay, change happen when you are sick and tired of doing the same thing. Change happen when you say enough is enough. Change happen when you have a big problem. How big is that problem? When you are uh, so big that na kahit ang ipis at daga sa bahay nyo ay nakakaramdam ng problema nyo. Let's define some terms first, ha? Okay, what is a problem? Basically, a problem is only a problem if it has a solution. So that a problem without a solution is not a problem. It's similar in math problem merong solusyon. Eh, bakit naman pinoproblema mo pa ang problema kung meron naman palang solusyon? Eh, o baka naman pinoproblema mo isang problema hindi naman pala problema. Eh, bakit ka pa malulungkot kung ang problema naman pala ay mayroong solusyon? Okay. Well, problem leads to crisis. Okay. And crisis leads to discomfort. And burnout or discomfort leads to change. Kapag meron kang problema, malaki ang problema, nagkaroon ng krisis, at yung krisis sobrang laki na nayanig na ang buong buhay mo, nagbabago ng isang tao. Bakit nga ba tayo may sweldo? Well, when we define salary, that's the amount of the problem you are willing to solve for the company. Kaya pasalamat ka kung maraming problema sa kumpanya. Ibig sabihin, may trabaho ka. Problem must be big Create a crisis, and that's the crisis when you that's actually a crisis when you say enough is enough, when you are too much uncomfortable and you want to try to be different this time. And that's the discomfort that discomfort leads to change. Well, problem leads to crisis, crisis leads to discomfort, and discomfort leads to change. Okay, when is the best time to change? The answer is now. Now is the time, there is no other time but now. Wake up. This is your high time. But you may say, I can't see anything out there. Some of you might even say, This is rather my lowest time. But I tell you, there is no other timing but now. Do it now. That's the fourth point. Let's do it. intensity. Kailangan very intense itong let's do it. Tara na, gawin na natin. Okay. Nothing happens until something moves. That's what we call implementation. That's the energy at rest. Okay, di ba? Uh, yung yung uh, lahat daw ng mga bagay, uh, at rest, meron silang uh, potential energy. Okay. And it is never beneficial until that energy can be kinetic or it move. Okay. An idea that is developed and put into action is more important than idea that exists only as an idea, sabi ni Buddha. Okay, so in order to have implementation, kailangan muna magkaroon ng movement. Okay, how are you going to increase your financial literacy if you're not attending any training about finance? You cannot be a good financial analyst if the only thing that all that you always hold on is your smartphone and browsing your Facebook. Tama yon. Talaga namang pag Facebook lang ang hawak natin lagi, eh paano tayo gagaling? I think there are hundreds and thousands of more innovations seen in this age. Hadn't all geniuses had the guts to put into action what they have had imagined? Okay, di ba kung tututusin parang uh, ano ba? Uh, Simula no nagkaroon na pandemic, ang laki ng naging pagbabago sa ating buhay, ano? Realizing that everything that we need is already on the internet. Okay? Yung ating uh, online selling, yung ating online banking o online transaction natin, yung online training natin, lahat nasa online, lahat nasa internet. The problem lies in putting into action is uh the problem lies actually when we uh, do not put into action what we have learned. Okay? Ma makikita nyo ba na maraming mga discoveries ngayon kung lahat ng mga natuto hindi in-apply ang kanilang natutunan? But because they have applied what they have learned, what they have discovered in this life, they are now experts, they are now inventors, they are now uh, the wealthiest people in the world because they have applied what they have learned. To make ideas effective, we must be able to fire them off. We must put it into action. How could you physically fit if you are enrolled in your Zumba class but not attending any session? Your cooking skills will not improve if you're only reading recipes in a book and imagining you are a good chef. Your level of success is only predetermined by your level of effort. You cannot shoot a three point if you're only watching basketball in the front of the television. So, in order for you to uh, have a success, kailangan mas madaming effort ang ilagay mo rito. Sabi ni, Jerry, ni Jeremy Stephens, there are three types of people in this world. There are talkers, there are watchers, and there are doers. Alin ka po kaya dito sa tatlong ito? Ikaw ba yung talkers? O ikaw yung stalker? Okay. Ikaw ba yung watcher? O ikaw ba yung doers? And I would just like to close my uh, uh, sharing to you tonight with the story. Okay, this is the Maya story. Okay, um, si Teacher Best, I, I am ano, I am from Mindoro and uh, lahing mangyan. Okay, and the mangyans are nomads. So, nakatira po ako sa maraming lugar sa Laguna, starting from Kalawan, Baes, Santa Rosa, Kalamba, uh, Kabuyao, and uh, hanggang hanggang sa San Pedro po, Binyan and San Pedro, but you know what? The most memorable is the kalamba when ako po ay nakatira sa likod ng bahay ni Rizal, okay? And every lunchtime, natutulog po ako doon sa uh, kanilang likuran. And sa tanghaling tapat, ako po ay nagising dahil yung uh, matanda, ako po ay ginising at ako po ay nakipagkwentuhan. At sa akin pakipagkwentuhan, nalaman ko na si Tatang ay apo ng mga apo ng mga tagapag-alaga uh, sa pamilya Rizal. Okay. At nung daw pong bata si Rizal na ikwento sa akin ni Tatang ay siya daw po'y hangang-hanga sa kanyang Lolo Francisco. Bakit siya hangang-hanga sa kanyang Lolo Francisco? Dahil napakatalino ng kanyang Lolo. At sabi niya, kailan ko kaya maiisahan ang, kanyang, ang aking Lolo? So ito pong si Rizal, nag, uh, namasyal doon sa bundok ng uh, bundok ng Makiling at sa kanyang pag-akyat doon sa bundok ng Makiling, nakita po niya isang Maya. At sa kanya pagkakita sa Maya, bibiglang umilaw sa kanyang isipan. Sabi niya, alam ko na kung paano ko maiisahan ang aking lolo. Ang gagawin ko, ilalagay ko ang mayang ito sa aking likuran at tatanungin ko ang aking lolo. Lolo, lolo, ang maya bang nasa likuran ko ay buhay o patay? Pag sinabi ng aking lolo na ang maya ay Buhay, ang gagawin ko lang ay pipisilin ko ang ulo ng maya at ito ay mamamatay pag pinakita ko sa akin lolo na isahan ko ang aking lolo. Pero pag sinabi ng aking lolo na ang maya sa likuran ng kamay ko ay patay, ang gagawin ko lang ay ibubuka ko ang kamay ko at ang mayang ito ay dilipad. At maisahan ko na naman ang aking lolo. Kaya siya'y tatakbong tatakbo sa kanyang lolo at ah, sinabi niya sa kanyang lolo, Francisco, Lolo, ang mayabang nasa likuran ng aking kamay ay buhay o patay? At alam niyo po, nung tumingin ang kanyang lolo sa kanyang apo, sabi niya, Pepe, tinagpus ang kanyang buhok. At ang sabi sa kanya, ang buhay ng mayang iyan ay nasa iyong mga kamay. Kapag pinisil mo ito, ito'y mamamatay. Ngunit kapag binukas mo ang iyong kamay, ito'y lilipad at mapubuhay. You know guys, mga ka FB friends, I believe you are coming into a season of taking off. Much effort had been done in the past and that was your planting season. Few more steps and you are stepping out into the promised land flowing with milk and honey. I believe that the people in front of This uh FB live are the greatest generals of this generation. You are seasoned armies who had won so many battles in the past and you are now stepping into new heights. We will activate today what you have learned and we will speak life. We will position ourselves in the battle mode. We will fight our own destiny because this is the time for greatness and we will act because we believe our actions will make it happen. So let us commit to this cause ngayong gabing ito. And I would like to pray for you. Gusto kong i-grab ang opportunity na ito na maipanalangin ka. Kung sakali man nandun ka sa crucial point of your life where wherein ikaw ay challenge na magbago at nakikita mo ang mga bagay-bagay ay hindi magkakaroon ng magandang resulta not until you change yourself, I will pray for you. Can we close our eyes saan ka man naruroon sa naaabot ng aking tinig na ito? You pray for this uh, prayer. Lord, sumunod ka sa aking panalangin to. Sabihin mo, Panginoon, narito po ako at uh, humihingi po ako ng tawad sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan. Na unawaan ko po sa aking uh, napanood ngayon na mga uh, katuruan na ako po ay nagkasala at nakagawa ng mga bagay na nakasakit sa iyo. Humihingi po ako ng tawad sa lahat ng aking nagawang kasalanan. Ngayong araw na ito, Nais kong ipagkatiwala ang aking buhay sa iyo. Nais kitang maging Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Simula sa araw na ito, isulat mo ang aking pangalan sa Aklat ng Buhay sa Langit. Itong aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ako na mong nananalangin para sa iyo. Panginoong Jesus, narito po ang aking kapatid. At siya po ay nangangailangan ngayon ng gabay, lakas ng loob, Uh, tapang para siya ay makapagbago ng tuluyan. Lord, ang dalangin ko, ibigay mo sa kanya ang lahat ng naisang kanyang puso upang siya ay magkaroon ng lakas ng loob na baguhin ang kanyang buhay. At alam ko po ang lahat ng desisyon na gagawin niya ngayon ay ito ay para sa ikabubuti ng kanyang buhay. Ang dalangin ko po simula sa araw na ito, wag mo siyang pag paglakaring mag-isa sa anumang problema, siya'y akayin mo, samahan mo. At alam ko po ngayong araw na ito, nakatakda sa kanyang buhay ang mga matitindang, matitinding bagay. Maraming maraming pong salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Let us speak this with all our heart. Sabayan niyo po ako dyan sa inyong mga kinalalagyan as we uh, close this uh, short sharing with uh, this is uh, uh, speaking life in our lives. Okay, sabay-sabay tayo. I speak life in all of my endeavors. I receive my abundance. I can face life with confidence. I am the head and not the tail. I am rising above all circumstances. Now is the time for takeoffs in my life, in my finances, in my relationships, in my personal dreams, and in my vision. I live to its fullest. I am destined to success. So help me God. Ayan, kung nagawa po natin ang deklarasyon na ito at ramdam na ramdam nyo na ang init sa inyong puso na totoo naman talagang kayo po ay uh, kayo po ay blessed na blessed ngayong gabing ito at alam ko po na ang ang pagbabago nga po ay nagsimula na sa inyong buhay. Balikan lang po natin ang ating question. Ano nga ba ang pumipigil sa tao para siya ay magbago? At patuloy nyo lang pong sagutin iyan at uh, Um, atin po ang pag-usapan sa ating uh, comment box yung ating mga uh, sagot po ninyo sa mga bagay na ito again maraming maraming salamat po sa ating lahat and um, um, gusto ko po ulit uh, ipag-invite sa inyo um, atin pong i-like and subscribe yung ating Facebook account mga Wisdom mula kay Teacher Best at ang ating YouTube account mga Wisdom mula kay Teacher Best maraming maraming salamat po sa mga sumubaybay kanina sa ating FB Live, eto na po, pwede nyo na pong ishare sa inyong mga groups. Again, maraming salamat, good night, and God bless po sa ating lahat.